Maraming nagtatanong kung ano yung pinapakain ko dito sa ating mga betta fish. Ito nga dumating na sila guys. Ito po yung para lang dun sa mga baby ng betta fish. Naka-order ko nga lang din ito. Buti nga dumating na. Naku, magugutom yung ating mga betta. Yan yung kanilang kinakain guys. Bababad lang natin ng mga 15 minutes dito tapos pwede na siyang ipakain. Pero yung pinaka male at saka female na malalaki na guys, hindi po ito yung pagkain nila, pellet. At ito naman yung pagkain ng mga nanay ng mga baby fish natin. Kapag umorder ka nga ng isda kay betta namin, kay Tatay Ron TV guys, yung vlogger, may kasama na nito guys, good for 6 months na po yan. 375, dalawang isda, male at saka female, tapos may pakain na sila na ganito. Ngayon nga lang dumating yung in-order ko na pagkain naman ng mga baby nila. Bali mag 2 months pa lang sa akin guys nung dumating itong mga betta fish, tapos binreading ko na agad. Ayan, ready na tong ating pagkain para sa ating mga betta. Ibibigay na natin sa kanila. After 3 days nga nang na-hatch na sila ay pwede na silang mapakain. Tama ba itong pinagagagawa ko? So ayan, tignan natin kung kakain na nga sila. Bali, nagtitingin lang din ako ng mga tutorial nito guys sa YouTube kung paano. Bali, first time ko din kasi mag-alaga ng ganitong pet. Ang maganda nga sa kanila ay hindi sila masyadong ma-maintenance. Kumbaga, hindi nila kailangan ng oxygen. So walang kuryente na kailangan. Tapos yung tubig nila guys, stock water lang. Basta naka-stock na water, hindi yung galing mismo sa gripo nyo ha. Kasi may chlorine po yun. Kailangan i-stock nyo muna siya ng 3 days bago nyo ilagay yung isda. Napakadaling alagaan, diba? Tapos yung pagkain nila good for 6 months kasi pag umaga, 5 piraso lang nun, sobrang liliit. Tapos pag gabi, 5 piraso din. Tapos ang ginagawa ko, nag-i-stock ako ng tubig na pwedeng tirahan ng kiti-kiti guys. Tapos pag nakita kong malaki-laki na, pinapakain ko rin sa kanila dito sa mga isda, yung mga kiti-kiti. So ayan nga, nakikita natin lumalapit na yung mga fish. Ewan ko kung nakakain ba nila kasi sobrang liit, hindi ko din makita maigi. Alam nyo ba, hindi ko pa pinapakain tong kanilang tatay. Nilalagyan ko naman kaso ayaw niya, so tinatanggal ko din yung pagkain. Hindi ko nga alam, hindi yata siya nagugutom. Sobrang busy niya kasi guys mag-angat ng mga baby niya. Pag nakikita niya yung mga nasa ilalim o pakalat-kalat dito sa gilid, katulad niyan, kinukuha niya yung mga isda. Akala ko nga yan ang kinakain niya kasi ayaw niya nang kumain ng pagkain niya. Akala ko yung isda na yung kinakain niya. Hindi naman, niluluwa niya rin dito sa mga bubbles. Ayan, nakita niyo, niluwa niya doon sa may gilid. Kasi daw, nakita ko lang doon sa isang comment, sabi niya, inaangat daw yun para makahinga yung mga isda. Kasi pag nasa ilalim lang or nasa tubig na gilid-gilid ay baka daw mamatay, walang oxygen. Kaya ang ginagawa ng tatay, yan, iniisa-isa niya lahat sa sobrang dami niya, baka 100 pieces yan. So, ayan na muna yung update natin dito sa ating betta fish. Abangan nyo ulit yung susunod. Salamat sa panonood! Finally guys, hindi na mababasa ng ulan. Naikabit na nga ang yero at may nagtataka nga kung bakit daw 60k pesos lang yung nagastos dito. Kung hindi mo nga nasimulan yung pagpapagawa nitong bahay ni Father ay talagang magtataka ka. At syempre po nakadepende din po yan sa lugar kung saan kayo bumibili ng materyales. Dito kasi sa amin guys, mas mura-mura yung mga buhangin dahil malapit nga kami sa Bulkang Mayon. Tapos yung iba naman ay river sand yung ginagamit. Hollow blocks pa nga lang ay 12.50 lang yung nabili namin. Nakaka-discount din kasi kami guys, katulad din itong yero, 560 ang nabili namin pero 590 talaga yan. Kilala kasi nung bayaw ko yung may-ari kaya ayun, nakaka-discount sila kapag nabili doon. Plus, libre nga po ito ng labor dahil asawa ko lang yung gumagawa tapos kami lang din yung nagle-labor dati. Tapos yung iba ko ding bayaw at saka mga kapatid. Kaya talagang malaking menos sa gastos yung mga ganitong may mga palibre. Pati yung coco lumber natin guys, dyan lang din sa likod kinuha. Isa nga sa mabigat kapag nagpapagawa ng bahay yung pangpasahod mo doon sa karpentero. Kaya nga laking pasasalamat doon sa mga tumulong sa pagpapagawa nitong mga kapatid bayaw at syempre sa asawa ko si Papa Alden. Ako naman yung kawawa talaga doon sa pagpapasahod. Sa akin talaga, sa akin. Alam mo yun? Charot! So ayun na nga, tuloy tayo dito guys. Meron na nga silang bubong nakakatuwa. Ito nga palang yero na to ay 12 inches yung haba. Tama ba? 12 feet. Uy, nalito ako. Ano ba? 12 inches o 12 feet? Basta may 12 yun. Pareho lang yun. Nalimutan ko guys. So basta yun. 590 nga po ang isa nito na tawaran nila. So 560. Pagkatapos 14 piraso yung binili nila. Kaso kulang po ng 2. Bali tig, 8 pala yung magkabilaan. Akala ni Papa tig, 7 lang. Kaya ang binili nila guys, alam nyo 14 lang. Dapat pala 16. Kaya naman, dagdag na naman tayo ng 1,000. So 61,000 na guys. Hello, 各位，nasa isip ka para napapanalig ka kahit sa mag-umunta.
dahil nga walang pasok ay nag-aya itong mga batuta na maglakad-lakad. Aba, ay talagang dito pa sa palayan. At pupuntahan na rin namin yung bayabas or guava farm dito malapit sa amin. Sobrang lawak nun guys, tapos ang hihilig din naman kasi sa bayabas nitong mga to, kaya sabi namin pupuntahan na namin doon para baka mas mura. Siyempre mismong taniman ka na bibili, baka 50 lang ang kilo doon. Di ba nga yung binibili natin sa daan, doon sa malapit, doon sa labas na nagtitinda is 100 ang kilo. So ayan, doon tayo pupunta ngayon. Bali dito kami dadaan sa palayan kasi gusto pa nilang pumunta doon sa pinsa namin sa kabila. Titingnan daw yung mga aso. Tatawirin mo tong napakahabang taniman ng palayan dito sa harapan namin nito guys. Grabe, so refreshing talaga kapag nasa probinsya ka, no? Tignan nyo naman yun, nagkakape talaga dito sa gitna. Sarap lang trip, no? Magkakape ka, tapos ganyan nasa palayan ka. Ay, nako. So refreshing. Nakaka-unwind. Ayan nga, at puti at hindi umulan. Hindi maputik ngayon. And bago silang mga tanim dito, guys, ng pala, yung sinaboy-saboy lang ba? Tinapon-tapon lang dyan. Less na sa babayaran nung magtatanim. Ano bang tawag doon sa Tagalog? Yung nagtatarok. Guys, unlimited water kami dito. Sana Nakisakdo po. ang tubig natin mag-1,000 dito sa barangay na to. Libre lang yung water galing sa bundok dun sa taas. Asti guys, unlimited ang water nila dito, no? Sa bilang barangay. Nag-ano lang sila, donation. Bali sa pinsa namin to na bahay, walang tao. Nakikuha lang kami ng tubig. Unlimited. Naglalakad-lakad kasi tayo dyan sa Uma. Kasama natin ang mga batuta maglalakad-lakad. Pag uwi nga namin ay tinignan ko ulit itong ating alagang betta fish. Sobrang dami nila guys. Tinanggal ko na pala yung female. I mean yung male pala. Yung tatay nila. Yung tatay kasi yung nag-aalaga nito. Tinanggal ko na kasi sabi nila baka daw kainin. So ayan, sila na lang dyan. Sana mag-successful tayo at pwede natin to maging negosyo. Ibebenta natin. Grabe, lagpas 100 yata to. Tignan nyo naman yung mga itim-itim na yan. Yan na yung mga betta fish natin na inaalagaan. Grabe, sa isang itlogan lang ganyan kadami yung isda na mabubuo, no? Bali pang 3rd day na nila. Ayan. Sa 5th day, pwede na daw silang pakainin pag marunong nang maglangoy. Hindi naman daw yan sila magugutom guys. So, aantayin pa natin ng ilang araw. Sobrang dilim na guys. 9:30 na pala ngayon ng gabi. Hindi ko na naituloy yung vlog natin kanina nung naglakad-lakad kami doon kasi may pupuntahan dapat kami na Bayabas farm. Bibilisan na kami ng bayabas. Kaso nga lang, inabot na kami ng madilim kasi 5 PM na kami lumabas. So, hindi ko na na-vlog. Sa susunod na lang na araw, punta kami doon ng maaga. Para mas makita nyo guys. Sobrang ganda. Bibili kami ng bayabas sana eh. Kasi mahal pag sa labas na 100 ang kilo. Eh pag doon ka mismo sa farm, baka mas mura-mura. So ayun guys, nandito tayo sa bahay and wala sila. Nasa kapitbahay. Ako lang nandito, nanonood ako ng K-drama. Ito yung tatapusin natin today. Ay, hindi ko pala kayang tapusin maraming episode. Panoodin nyo guys. Maganda to. Can't This Love Be Translated. Bago lang to sa Netflix. Gamitin natin ang ating load. Sayang naman. So, ayun lang yung ating vlog. Thank you for watching sa mga nanonood pa rin hanggang ngayon guys. Ayan, sa mga nakafollow sa atin. Thank you sa almost 700 din na views lagi natin sa mga vlog natin. Ayan, minsan 1K. Thank you sa inyo dyan. Kahit hindi kayo nagko-comment. Sino man kayong mga nanonood. Thank you. And God bless. Bye! Kung dati tamad na tamad akong maligo, pero ito na yung sabon ko ngayon. Ako, kahit umaga tsaka gabi. Sobrang ganda ba naman kasi sa balat? Ang smooth talaga, tapos sobrang bango pa. Nangangalimuyak talaga yung CR. Pero half bath na lang kapag gabi. Bago mo sabon na. Nakaligo yan. Ligo na! Ligo ka ba? Bukin din. Hotbag? Sabi ko sa inyo, manggigigil talaga asawa nyo dito eh. After ko nga maligo, ay maglalagay naman tayo nitong ating serum sa mukha. Para lang to guys, gatas, kaya maganda. Ba't napapasayaw talaga siya sa bango ng sabon ko. Ito nga palang Dabi, alam naman natin, subok na natin yan. Pero meron sila ngayong bago, itong serum bar na may niacinamide tsaka omega-6 na. Meron tong iba-ibang flavor guys. Yung pink nga, nagamit ko na. Ito naman yung itatry ko. Tapos sa likod ko may nagpiprito ng isda, oh. Nako po, wala din. Yung amoy natin. Ayan nga pala yung ulam natin today guys. Matang baka ba ang tawag dito? Ipiprito natin yan, tapos magigisa tayo ng kalabasa. Hinali ka na. Ginaw mo ng kamay.
Paggising namin this morning guys, ito na yung nangyari sa mga baby betta fish natin. Trial and error pa talaga. Nagsisimula pa lang talaga ako. Hindi ko pa alam yung mga gagawin. Dapat talaga pinag-aaralan. Pero ayan, okay na niya. First time pa rin naman natin mag-alaga. Kaya hindi pa natin masyado alam. Salamat dun sa mga nag-comment. At least nagkaka-idea ako guys. Hoy, ang iingay nyo! Ang nangyari guys, pagising namin kanina umaga, nakita ko lahat nasa ilalim. Tapos ginalaw ko. Hindi na guys. Patay na. As in. Ayan, meron na naman mga bagong patay. Pero may mga natira, mga nasa ano na lang yan guys. Ilan na lang. Siguro gawa nung nilagay ko na pagkain na decapsulated. Dapat daw yung mga live yung shrimp, baby brine shrimp na hatchable or yung eggs talaga. Kasi yung mga gumagalaw daw yung kinakain kapag ganito. So, I'm not ready. Wala akong ready na food dito guys. Meron pa naman mga buhay kaunti. Pero ano, nawala yung sobrang dami kahapon, wala na. Ayan, tignan nyo. Yun na sila. At least meron pa rin kahit pa paano. Tapos wala pa akong pagkain sa kanila guys. So, hindi ko alam kung mabubuhay pa tong mga to. Kasi hindi pa nadating yung aking in-order. Tapos, i-hatch mo pa yun ng 24 hours bago yun maging yung gumagalaw sila. Ano ba tawag doon? Basta, yung baby brine shrimp, 24 hours mo siyang ibababad sa water para maging shrimp yung gumagalaw ba bago mag-hatch. So, ayan, wala silang kakainin. Ayan, mga patay na naman na bago sa ilalim mo. Ay, nako. Super thankful dun sa nag-comment. Ito nga daw, infusoria ba ang tawag dito? Tama ba? Yung eco-culture natin ngayon. Kaya lang 3 days pa to guys bago magkaroon ng mga live foods para sa ating betta fish. So, itong mga dahon ng saging, ibababad natin dun sa tubig. Pero yung tubig natin guys, yung water na ginagamit natin para dun sa tank, dun sa kulungan, sa aquarium ng ating mga fish. 3 days pa to guys na aantayin natin bago siya magkaroon ng mga parang kiti-kiti din. May nag-comment lang din ito guys, ganito daw yung gawin. Pag pala, ganito yung gagawin mo kapag naglilay pa lang sila ng eggs para ready na kapag kakain na. Ito nga, meron tayo ditong eco bag na clear. Tapos, itataklob lang natin dyan. And then, naantay natin ng 3 days. Ilalagay natin sa madilim na part or basta hindi siya naaarawan. Naantayin pa natin yan guys kung successful na magkakaroon. Diyos ko po, kawawa naman yung ating beta. Walang kakainin. Order naman ako guys online kaso wala pa. Hanggang dito na lang muna. Update ko ulit kayo sa susunod na vlog. Bye!